Agluto tayo di crabs. Muna, ikak iti cornstarch iti crabs. Tapos, ikiwar-kiwar po. Kata, magikabil tayo ti mantika. Papututon tayo ato mantika sa tayo ito ipisok. Ato crabs. Pati papututon tayo ito mantika. Sa tayo ipisok ato ginger. Gan ato ati spring onion iso ati ti panakalasto. Kag iti oyster sauce, patis, kun itlog. Ito dun ay kay pariyok sa ipisip tayo natin ginger. Tapos, namin ko ate ratser. Iwat-iwat tayo. Tayo kalugan. Maputol ko alin na po ito. Tatagtagin ng tama. Tadi tayo ato oyster sauce. Oyster. Dan asukal.
crabs tayo, tanda tibas, bugi-bugi na. Bali na nilagay tayo ating spring onion. Tayo atoy lugar. Ito na ang ating crabs.